King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Di natang kupungeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging kupusanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At syuko punge ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
King lagyo na ningip pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. King kapayapaan na ning Ginoo, manatili kaya kayongan. At kaya pamagkulang King Dios at karing kaparang tao, at manyatang pakalulo King Dios sipa, batang maging karapat dapat midaon kaniting banal a misa. Yak kasta pumiyag na nagnan, ing kapanisyan, magkumpisal ko. King Diyos sa mayupayan tutu, at kaya kayo kapatad, uling mikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan, hulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Dios sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo. Itala nakatasana, King Bie, Alanganga, Amen. Gino pakalulu, Gino pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, binalik mo king kekang balayan, ing bieng alanganga, kapamilatan ng pamibangon mo, kang Kristong kekang anak, iba't king kamatayan. Patibayan mo sa ing kekaming kasalpantayanan, at pasiknangan ing kekeng kapanayan. Itiadwan mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Pamamasang iba't kinlibro ning dapat daring apostol. Karingal Doreto, di natang laring mapila na Hudyo, iba't Antioquia, ning Pisidia, at iba't Iconio. Ikwara lang aya muyot ding tao, laban karing apostol. Pemasibas day Pablo at kelat kadelwal nimbalen. Inyang balara metene, dapot milupong lakeya ring alagad. At kabang pilulupungan de, mi bangon niya at mi balik ing balen. Itang tinukingaldo, ya ampo ni Bernabe, mintala derbe. Kay baddang penara ling maya pabalita, karin derbe, at kay batdang menikwang dakalayalagad, mi balik lakarin Antioquia, ning Pisidia, kay batdang pepaindalan Listra, ampon karin Iconio, pepasiknangan dalalog, dingalagad adisnanda, karin at inusukan dalang manatili, king kasalpantayanan, kailangan tangan dumalan dakal kasakitan, ngarang sinabi, bayo tamo milud king kayaryanan ng Diyos, king balang metong karing iglesia, tinuldulang makatuang talapanibala at kambening pamanalangin at pamag-ayuno. Peniwala rala king Ginoo at karelang panaligan. Dinalan la Pisidia at miras la Panpilyo, kay baddang penaral ingamano na ng Diyos karin Persia. Tinaglos lang minta karin Atalya, manibat Atalya, miglayag lang pabalik Antioquia, nung nula kamumulan, mi panibala king grasya na ning Diyos, para king obrangeni, ikwara ng lubos agampanan. Inyang miras la Antioquia, tinipon dala rin miyembro ni iglesia, at beli tarangan isablang depat na ning Diyos karela. At nung makanano na yung biklat ng Diyos, karing pagano, ingdala na painturo, king kasalpantayanan. May natili lang malambat kaya bera, ding alagad, karin Antioquia. Hingamano ning Ginoo, salamat king Diyos.
kakaluguran mo, ipamalitara ang ligaya ng kayang kayarian o Ginoo. Ulitan tayo po. Ding kakaluguran mo, ipamalitara ang ligaya ng kayang kayarian o Ginoo. Maya kelubing Ginoo karing sabla, ing kayang lunos, at yu karing sablang dapat na. Ding sablang lelangan mo, puryanda ka o Ginoo, at ding memalen mo, pasalamatan da ka, pakibat po. Ding kakaluguran mo, ipamalitara ang ligaya ng kayang kayarian o Ginoo. Ipamalitara ang ligaya ng kayang kayarian at ing kayang kayupayan, impamagari mo alang kapupusan, ari ka kapilan paman, pakibat po. Ding kakaluguran mo, ipamalitara ang ligaya ng kayang kayarian o Ginoo. Parati kayong pupuryan ng Ginoo, pabustan ng meto ketawan kayang puryan, ing banal ng lagyo, ing kapilan paman, pakibat po. Ding kakaluguran mo, ipamalitara ang ligaya ng kayang kayarian o Ginoo. Talakad. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan, At kaya antimurin. pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Juan. Ligaya kaya o Ginoo. I Jesus, sinabi na karing kayang alagad, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan babye ko kaya kayo, ing kapayapan aena kalupa ning babye ning yato, e kayo sukat mababalisa o mitatakutan man, dimdam yung sinabi ko, makoko, dapat mibalik ko naman kaya kayo. Nung liguran niyo ko, sukat kayong tumula, king munta ko king iba, uling ing iba, may gitya kanako. Sinabi ko itingin kaya kayo, bayo pa mapalyari, banpotang mapalyari na, maniwala kayo. E kung napakakaba pa, isabyan ko kaya kayo, uling daratang ne, ing pamuntok ning yatong iti, alayang upaya kanako, dapat daratang ya, ban akilalay na ning yato, king kaluguran ke ingib pa, at king daraptan ko, ing yuyutos na kanako. Kapatading may pabalita, ning kakatamo kaligtasan. Kapuryan kaya ko o Kristo. Maya pa bengi po kaya kayungan. Magandang gabi po sa inyong lahat, pati na po sa mga sumusunod sa ating live streaming ngayong kaurasan kasamang pamilya nila sa kanilang mga bahay-bahay. Magandang hapon po sa inyong lahat. May nakapansin po sa akin kahapon at tinext ako, sabi niya, Father, bakit malungkot ka sa homily mo? Mukha raw akong malungkot at hindi tumatawa. Sabi ko dahil siguro nadala ako sa aking homilya, dahil habang nag-humilya ako, nalungkot ako dahil naalala ko ang bansa natin, naalala ko ang mga namumuno sa atin, ang mga walang utak at abusadong mga politiko na lahat ginagawa para sa kagustuhan nila, hindi para sa kapakanan ng lahat.
At ako po ay nalulungkot dahil iniisip ko ito. Pero tapos na po yun. Mas nakakalungkot siguro ang ating ebanghelyo ngayon. Kasi hinggil po ito sa pag-alis ng Panginoon. Aalis ako, sabi ng Panginoon, hindi na magtatagal. Hindi na marami sasabihin ko sa inyo dahil iiwan ko kayo. Aalis ako. Pero sabi niya, babalik din ako. So ang pag-alis ang siyang pag-usapan natin. Alam po ninyo, noong nakaraang linggo, nung nagbahagi ako hinggil sa mga nanay, ang dami rin nalungkot. Hindi dahil naalala nila ang nanay nila, kundi naalala nila ang pag-alis ng nanay nila sa buhay nila. Lalong-lalo na yung mga nanay na nawala na, mga nanay na nahimbing na, doon po sila nalulungkot. Nalulungkot dahil di na nila kasama ang kanilang mga nanay. Tapos ito na naman ang Panginoon, parang nagpapaalam sa atin. Ako'y aalis at iiwan kayo. Babalik ako sa ama ko. Pero huwag kayo mag-alala, babalik ako. Paalis ang Panginoon. Isang manunulat ng Ingles, I think it was Shakespeare, na nagsasabing, parting is such a sweet sorrow. Ang pag-aalis daw ay isang matamis na dalamhati. Isang masaklap na matamis or matamis na nakakalungkot. At ito ang katotohanan. Tuwing umaalis tayo or tuwing naiiwan tayo, merong bahagi sa puso natin na parang namamatay, nakakalungkot. Pero isang sangkap ng buhay po ito, hindi natin maiiwasan. Darating at darating ang araw na isa sa atin ay aalis at magpapaalam. Pati mga alaga natin, nagpapaalam, namamatay at umaalis. Pati mga alaga nating puno, darating ang panahon, mamamatay din, matutuyo at mawawala. Lahat ng bagay ay matatapos. Alalahanin po sana natin yon at kilalanin sana ng mga may kapangyarihan ito. Lahat ng bagay ay mawawala. Lahat, darating ang panahon kung saan magpapaalam tayo sa isa't isa. Kaya ang tanong po ay hindi kailan, hindi kung aalis kaya siya, or matatapos kaya ito. Ay, sigurado po yan, matatapos, aalis sila. Hindi po yun ang tanong. Dahil sigurado tayong aalis dito sa mundo. Ang mas importanteng tanong ay ito. Pag-alis natin, ano ang iiwan natin sa ibang tao? Pag-alis natin, yun ang sigurado. Ang tanong, ang paghandaan ninyo, ano kaya ang iiwan ko sa aking kapwa-tao? Ano ang kabutihan ginawa ko para sa kanila? Upang hindi lang maalala ka, pero parang may bunga ang pag-aalis mo. Ano ang kabutihan ginawa mo sa mga iiwan mo? Ito po ang mas importanteng tanong. What legacy do I leave for others? How will others remember me? Ang mga ito po ay siyang mananatiling buhay kahit wala na tayo. Ang ating Panginoon, iisa lang ang iniwan niya. Hindi siya nag-iwan ng mana sa kanyang mga alagad, mag-aaway lang ang mga yon. Hindi siya nag-iwan ng alaala, siguradong makakalimutan din yon. Anong iniwan niya? Ang pag-ibig niya.
ang kapayapaan niya, ang pagpapatawad niya. Ito ang paulit-ulit na isinabuhay niya, na ginawa niya, na iniwan niya sa atin. Ang kanyang pag-ibig na hindi magmamaliw, ang kanyang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo, ang kanyang pagpapatawad sa ating mga makasalanan. Ito po ang iniwan ng Panginoon. At dahil ito ang iniwan niya, buhay, kaya hanggang ngayon, nabubuhay ang ating Panginoon. Hanggang ngayon, buhay siya sa ating alaala. Ito rin po siguro ang magandang tanungin natin. I don't know kung kami pong mga pare, required kami na isulat na ang aming last will and testament. Kahit hindi pa po kami namamatay, requirement namin yon. Dapat gumawa kami ng last will and testament. Para pag namatay kami, hindi pag-aawayan yung mga mic na naipon namin, hindi pag-aawayan yung mga pondo ng parokya, na pag-aawayan yung mga pamangkin. Kaya po, rini-require kaming iwan. Minsan po, ginagawa ko ang aking last will and testament. Sabi ko, wala naman akong maiiwan. So, sinusulat ko, kanino maiiwan ang toothbrush ko, kanino maiiwan ang mga brief ko, kanino ko iiwan ang mga pantalon ko. Mga ganitong ano. Pero higit pa doon, sabi ko, ano kaya ang iiwan ko? Ano kaya ang iiwan ko? Minsan po may kausap ako mga magulang. Tipanan nata ito, mga magulang, mga mag-asawa, lalaki, babae, mag-asawa. So habang kumakain kami, pinag-uusapan nila ang alaala nila sa mga magulang nila. Ang sabi ng isa, nako, yung tatay ko, napakahigpit, napaka-stricto. Kapag nagsalita, ay walang makakatutol, walang makakaimik. Ay, yung nanay ko naman, napakasipag, ganitong ginagawa niya lagi para sa amin. Ay, yung nanay ko, ganito, sabi naman ng isa. So, pinag-uusapan nila ang nanay nila. And then suddenly, I asked them, halimbawang bigla kayong mawawala ngayon, paano kaya kayo pag-uusapan ng mga anak ninyo? Kung halimbawang mawala kayo ngayon, ano ang alaalang daladala ng mga anak ninyo nung kayo'y nabubuhay pa? Hanggang ngayon po, si Marcos, matagal nang namatay, hanggang ngayon may mga taong nagmumura pa rin sa kanya. Hanggang ngayon may mga taong hindi naniwala sa kanya. Hanggang ngayon may taong nagsasabing, pinakahayop na magnanakaw sa buong mundo. Nandun ang pangalan niya, World Book of Records, na napakalaking ninakaw sa bayang Pilipino, si Marcos. Kahit anong gawin nila, kahit anong sabihin ni Bongbong, siyang pinakamahusay na presidente niya, di mawawala yun. Ang pagnanakaw niya, ang pag-declare ng martial law sa atin. So hanggang ngayon, ang presidente ngayon, pag namatay, palagi ko, marami rin magmumura sa kanya. Maraming masisya na wala na siya. O maraming inchik na magsasaya sa kanya. Or pag tayo ang namatay, paano tayo makikilala? Buong maghapon po ako ngayon kasama ang mga kamadero na inayos po namin ng garden ni Bishop Sok dito sa likod. Talagang hindi kami tumigil mula umaga hanggang hapon, hanggang ngayon po, naayos namin. At napakaganda. Dahil bukas po, dito tayo magmimisa sa harap ng imahen ng Fatima. Dahil kapistahan po ng Our Lady of Fatima bukas. So doon tayo magmimisa. Tapos sa Huwebes, doon din po ang misa dahil pakiusap ng ating Santo Papa, ating ialay ang buong mundo, ang bansa natin.
sa mahal na ina ng Fatima. So hindi po, 2 araw doon tayo magmimisa. Makikita po ninyo, napakaganda ng garden na inaayos ko. Tapos iniisip ko, pag ako'y tapos na dito sa Betis, ano kaya mangyayari sa garden na ito? Baka yung susunod na pare, ayaw sa mga halaman, sasabihin niya, anak ng pating ng amo raw na ginawa dito, puro tanim ilagay. Putulin ang mga yan. Pasimento yan. So wala na yung mga tinanim ko, pasisimento. Pero ako po'y naniniwala, yung samahan namin ng kamadero, ng buong araw, ngayong araw na ito, yun po, hindi mabubura, hindi maaalis sa alaala namin hanggang kami buhay. At kahit wala na kami dito. Maaring mawala ang mga halaman, maaring paalis ng susunod na pare ang ginawa naming garden. Pero yung alaala na nagkasama kami buong maghapon hanggang sa pananghalian, hanggang yun po ay isang magandang alaala na pabaon namin sa isa't isa at sa inyo pong lahat. Amen. Tahimik po natin ngayon ipagdasal ang mga kahilingan natin, ang intensyon ng ating pamilya para sa ating mga anak, para sa mga kamag-anak natin na nagtatrabaho sa ibang bansa, para sa mga kababayan natin na ngayon nasa ibang lugar, nagsusumikap para sa ating lahat, para sa ating frontliners, para sa mga doktor at nurses, para sa lahat na nagsisilbi dito sa simbahan, para sa lahat ng mga kaparokya natin, mga kapwa natin taga-Betis, para po sa mga sumusubaybay sa ating live streaming sa misang ito, para po sa intention nila, para sa mga mahal sa buhay nila, at para sa ating lahat. Tahimik po nating ialay sa panalangin sa ating Diyos Ama sa langit. O Diyos ay pami, sopan mo kepong manigobra, ban kanita ing mong lakwan mi ketiking yatu, wapin ing kabanalan mi, ing kayapan mi, ing sipag mi at ganakha, kalupan ng makanano mong binye iti kaya kamingan, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen.
Manalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan na saning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, tanggapan mo reting ain, ay ba't king kaya kang Santa Iglesia? Imaulang tula, ababye mo kaya kami, mirasana king kayang kaganapan, karinbanwa, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. King Ginoo manatili kaya kayungan, At kaya ka antimuri. isipan niya at luguran ng Diyos. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ang pasalamatan da kang parati o ipa kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupurian da kaking lubos margulatula kaniting panahon ng pamanyubling mebye, anyang i Kristo meging talapagligtas miya. Ya ing tunay kordero amilalako king kasalanan na ninyato, king kayang kamatayan, sinintang na ing kaya kaming kamatayan, king pamanyubli ng mebye, linarin at binalik ing kaya kaming biye. Uli nita, kambeda rin sa blangkoro ding angeles, daralit ming kaya kaligaya at ngamingan sasabi, Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayapaya, mit mo yung banwa tingyato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang ang king lagyo ng Ginoo, o sana king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, ing kaya kaming kapasalamatan. Darawang milakya ka deting tinapin pong alak at aduan ming itubod may ing Espiritu Santo bandeti malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, hamidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay Batnaning hapunan, kinuha ng kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyan ng kalis karing kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ng kanakong daya. Ing daya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayot para karing sablang tao, ban keta ni patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ng Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasalpantayanan. Alleluia, sinubli ang bebe, Alleluia, sinubli ang bebe, Alleluia, Alleluia. Hallelujah.
iba uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang dulang. Katmon mo kami king tula ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mo yung katawan at daya ng kang anak. Ginuala kang kakalinuan ng karing anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalain mila, ding kaya kaming miyang obye. Ganakan mula ding daralan kasakitan at lungkot, ganakan mo ding Kristyano, no ka rin lapaman, ading sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding pakakalolo. Maglapo kami kapag mulalan at kapurian, potang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kaguming Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalangang Yan ipunting meto nga familia, abi-abi tamong may papanalangin king Dios, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ami acubanwa, misamba niyang lagyo mo, datang ke kami pangaghari mo, ipamintuan ya ing loob mo. Keti sulit antibanwa, keti sulit antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, emo king Aldo ngenim, at ipatawad mo ding salami keka, antiing pamatawad mi. Karing mi kasala ke kami, emo ke ipaisawol king tukso. Nune ikabos king marot, ipami. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaning kaya kang pakalolo. Parati kaming may kabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening marigayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya, manggaman king ngalanganga. O Ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, king kapayapan lalakwan ko kaya kayo, king kung kapayapan babiyak ko kaya kayo. Emo sa babalik din kaya kaming kasalanan, noon elawan ming kasalpantayanan ng kaya ka iglesia, at pamayapan may pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangang Amen. king kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan At keka antemorin. matula tayo pong ibingin ng kapayapan ng Kristo king metong at metong kapayapan po kaya kayungan kispiriti po. Kordero ning Diyos, sa midalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa midalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa midalako king kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, mapalad tang itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat igkas may nga mana mo, kumayap na ako.
para po karing at yukaring pipale-baleda at bisang tanggap communion. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king at yuka kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka magitking sablambage, at pagnasan kong tanggapan da ka, dapat paulingin ng pinandit, era katanggap king sakramento, umekamuman sa ng espiritual king puso ko, kakaulan da ka bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sa paintulutan, ing kapilan man, mikawani ko keka. Amen. Ditak mo pong pagganaka, bukas ka fiesta na po ning Birhen ning Fatima, abanggit ko na nandin ing misa tamo po ketakilwal, tulid na ning imahen ning Birhen ketang garden tamo po king gulot. Hangga pong Webis karining misa tamo. Para naman po keng pakisabi na ning Santo Papa, idawon talat italaga ing buong pangataw tamo, familia tamo, bansa tamo, para king Birhen ning Fatima, ban kanita mayari na iting coronavirus. So, dito mo po, dakal pong salamat kaya kayo. Manalangin tamo. Pasalamatan ko lang naman po deng kamadero, king pamagobra da ketang garden tamo king gulot. At para po karing sabla tamong intention, para karing dakaldang intention, din kaya katamong manalbe, king live streaming, para karelangan, Bapong Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka,
Duwan ka karing sablang babay, tuwan niya panamaning boning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. San Nicolas de Tolentino, Panalangin mo kami. San Juan Nepomuceno, Panalangin mo kami. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Ating Ginoo, manatiliya kay kayungan, At keka antimurin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Dios at ng kekong familia. Hingip pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamo mi daune, ume kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat king Diyos. May pabengi po, dakal po salamat king kekong pamanagon. Mimingat ko po ang muli kayo. Good evening po. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing banalay espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, e uling king kanakong ulaga, nune uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eucharistia, e nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran, kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sa puniti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pa sa keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula, at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong Ginoo.